Hello po sa ating lahat. Mapagpalang araw po. Happy Friday sa inyong lahat. Ito, andito na naman ako. Pakain ng manok. Kulit ng mga alaga ko. Ito. Tataba. Ayan, ang tataba nila. Ayun, ayan. Yun, ngayon maglilinis kami ng paligid kasi eto ang daming dumi ng manok, kaya araw ng aming paglilinis ngayon ng paligid. Tapos itong alaga ko natulala na, mana na sa akin. Nawala na ng utak. Ay, Diyos ka, patawarin. Natulala na siya. Ayun, dating mga itlog ko ngayon lalaki na. Lalaki na nung mga itlog ko dati. Kaya lang, nawala na naman yung isa. Dalawa na lang natira. Kinain na naman siguro ng pusa. Dah, ang kulit ng inahin. Ayan, ang lilinisan namin. Ang lawak. Every Friday nililinis namin yan. Ayan. Ayan, nag-iintay na yung aking mga alaga. Ayan na, nagsalita na. Lantaba na ito. Sarap katayin. Yun, isa, ito, ang ganda ng itlog niya. Puro brown. Yung itlog niya, organic. Organic. Ayan po. Kahanap siya ng pagkain. Hindi pa tapos magsaing para makakain na sila. Ay, yung amin palang mga kamatis may bunga na. Tapos yung pichay ko na mulaklak. Sami. Badin sa swaya. Kasi luwas. Papahinga lang kami konti. Tapos ito na. Lilinis na kami dito. Ewan ko itong mga alaga ko. Ayaw magsialis sa harap ko. Ayan o. Didiligan ko muna kaya to. Ay, ang ganda. Ang kamatis. May bunga na siya. May bunga na. Daming patubo. Hala. Yung puso. Ang dami. Ito namatay. Ito. Rose na maliliit. Wala, ang kulit. Yung aking avocado, hindi na tumubo. Kaya tumubo ng avocado, dilig ko nga siya. Nabiyak lang siya. Ay, siguro ibabaon ko. Ano ito? Ba't ang tigas? Bato. Didiligin ko to para tumubo ulit siya. Ayan,
Ay, ano na, lumata. Siguro hindi na tututubo. Malambot na siya. Aloe vera. Pasunod-sunod sa akin yung mga manok. Nagugutom na siguro. Eto, dito kami maglinis. Kuhain ko na yung hose. Ako'y magdidilig. Lagyan natin ng tubig. Kuk. Oh, nawala na naman yung isa kong inahin. Kinatay na. Ewan sino nagkatay. Kuk. Ay, namumulaklak na pati yung orange. Dami na niyang bulaklak. Ayan o. May bulaklak na yung orange. Ang dami. Daming bulaklak. Ang galing. Ito ang lilinisan namin, lawak. Ay, mga gutom na. Mga gutom ang aking mga alaga. Iba na to. Kulungan niya. Ano kayang ginawa ni Baba? Kahanap na naman ako ng itlog. Baka meron sa tabi-tabi dyan. Ay, pinagtatalian. Ay, may bunga na yung dates. Oh. May bunga na ulit. Kaya pala tinalian ni Baba. Ayun. Dami na bunga na. Bye-bye na po sa inyo lahat. Pagpalang araw po. Bye-bye.